Hello mga unions. Ang mga yan, so dito may sidecar ni Boss Roel, no? I-vlog ko lang mga yan sa mga yan, yung dito, yung nilagyan ng sidecar, kinabitan yung Rusi 150. Tara na, silita rin mga yan, no? Tara. Ay, ito yung ay, yan yung Rusi 150. Yan mga yan, kinabitan ng sidecar ito. Ayan. Sira na ba may kaya na may magpapasita sa ni 1 million man ah. Talaga. Pati Kusman. Ayaw man sa TV. Dapat ka may makasami ka yun. Bay sira yo ka. Yes, no, sidecar na yung kay Boss Roel, no? Kinabitan yung DC Macho 150. 28,000 mga yan yung sidecar na ito. Okay, mayas, no? Pagkaroon ito yung sidecar yung Boss Roel, kung gusto nyo papakapin. Okay, mayas, salamat sa kanya. God bless you, more power, keep sit na sa buhay kayong kalagayan. Bye-bye.